Ay! <laughs> Hello, mga kasaltik! Welcome back to Madam P TV. So, ako na naman tayo si Madam P. Gagawa na naman tayo ng reading for um, Earth Sign. ko kayo. Ah. ah. Welcome back to my channel. Sa mga hindi ba nakaka nakakasubscribe, oh, alam niyo nang gagawin. Hit the subscribe button. At, ay nako, sa mga hindi pa nakakaalam, this is a tarot reading channel na may halong positive vibes only. At saka, medyo loka-loka tayo today. So, alam niyo nang gagawin. My gosh. Ay. Mm. Pag hindi ka pa nakaka-subscribe at hindi mo pa alam itong channel na ito, medyo loka-loka ang reader dito. So, mag-expect ka ng medyo, medyo lang. Medyo katino ang reading. reading. ah oh. <laughs> Para aware ka, ha? Alam mo na. Mm. Start na natin ang reading for our earth sign. Taurus, Virgo, Capricorn. Charay. Mm. Ah, shuffle, shuffle tayo. Sana makuha ko ang energy mo. Pag di ko nakuha ang energy mo, ibig sabihin, next time, pwedeng makuha ko. Today, hindi ko nakuha. Huwag tayong umiyak. Ganon. May next time pa naman for our earth sign. Taurus, Virgo, Capricorn. Para sa ibang channel namin, check mo na lang yung description box. Yung Unicorn Princess Tarot, ayan. Kaayusan yung reading na meron dyan. Hindi luka, -luka ang ano, reader. Dyan mo ako i-check. Dito medyo luka, luka tayo eh. Anyway, kunin natin ang main energy mo. Tara, Queen of Pentacles, agad-agad. That is your sign. That's your element. Taurus, Virgo, Capricorn, energy. Mm, may pa Queen of Pentacles, agad-agad. Tapos followed by the page of pentacles and the four of cups. Cancer, Scorpio, Pisces, energy. Ay, taray. Pagdating sa pera, napakaganda ng sinasabi sa iyo ha. Maaring lahat ng mga iniisip mo before na ma-materialize na ngayon, like maaring meron ka mga dati pinapangarap mo lang, iniisip mo lang ngayon, boom, nasa iyo na. Mm, taray, I love it. Oh, tapos with the page of pentacles. Kaya else, meron ka mga plano regarding pera. Mm. And maaaring uh, hindi mo magawa pa ito for now. Pero yung plano nandun na like, at least may plano. Yung iba wala higa muna, tulog muna, rest rest day mo na, di ba? At least ikaw meron kang plano. Hindi mo man yun mamaterialize ngayon at least. Oh, yung mga dating mga inisip mo, mga ini-imagine mo lang, nangyayari na ngayon. Tapos ngayon, plano ulit. Ano, walang kapaguran? Plano na naman? Ah, with the four of cups, you are up. Medyo naboboring boring, you know? Parang gusto mo na something na bago sa'yo ngayon. Well, mm, okay lang yon, Okay lang yon. At least may nangyayari sa iyong finances. Charon. Oh. Tapos with the four of cups on taray. Oh. Mm. Nakaharap ka ngayon sa mga realidad. Mm. Yung mga imagination mo regarding your person, hindi mo muna iniinda, iniintindi. Mm. Maganda yan. Hindi ka muna nag imagine regarding your person. Yung iba sa inyo, pwedeng meron ka mga pinagdidesisyonan regarding uh, your future. Yun na nga, sinabi ko na nga kanina, meron kang pinagplanuhan. Pero regarding your person, sa ngayon nagiging mature ka. Mm. Maaring ayaw mo ng kiligin, ayaw mo na ng mga drama sa buhay. Okay lang yun, o, oh, ba? Diba? Uh, sino ba itong person na kakunik mo kung ikaw ay ah, uh, focus na focus sa mga plano mo na yan? By the way, nakakaamoy ako ng isda. This could be your reading ko oh, ikaw ito. Has something to do with fish. Pwede kinakain mo isda, ganyan. Or kakakain mo lang ng isdain yun nag-toothbrush. Mm. <laughs> It's a sign. <laughs> Tinatawag ka na na si mo. <laughs> oh, anyway, sino itong person na kakonect mo for our Earth sign Taurus Virgo Capricorn? Ay, pagdating nga pala sa pera, nakikita ko ang stability sa iyo. Very good ka dyan. pak na pack ka dyan. Mm. Sino itong person na kakonect mo? Ah, uh, bottom of the deck is the Nine of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Ah, ay, gusto mag-reach out ng hinayupak na ito. With the Five of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy. Ano ba? Parang may helicopter. <laughs> Parang may narinig akong brrrr, gumagano. Anyway. Five of Wands is here. Aries Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius with the Five of Swords. Tapos page of wands, Aries, Leo, Sagittarius, Energy, another fire sign. Yung taray. Yung person mo gusto na mag-reach out with the five of wands. Ah. Oh. May nagpipigil lang sa kanya. Para siyang tanga. Ano na pipigil-pigil na, din naman. Uh, oh, with the five of swords, iniisip ka nitong person na ito. Stress na stress. Mga pagbabago nangyayari sa iyo. Ah. Oh. Makita mo lalo yung mga ano mo, cleavage mo. Magyabang ka dito sa persona ito kasi stress ni lalo mong stressin nitong persona ito. Oh, page of one is all about a message. Gusto na mag-reach out, mag-message, makipag-communicate. So, pwede wala kayong communication nitong persona ito. Ah. Oh. Tapos, four of, four uh, I'm sorry, nine of pentacles. Oh, gusto gusto na talagang, ah, uh, makipag-communicate. Parang hindi, nababalisa na itong person mo eh. Ganon. Gumagano na. na. <laughs> ano yun? <laughs> May pa... Hindi eh, ko alam kung paano yung balisa eh. Pero parang... Gumagano yun siya. Parang... Anong gagawin ka? Ganon. May ganon siyang action. Yung parang... Parang tanga. Parang nababaliw na. Ganon. Kakaisip. Gusto nang gumawa ng action. Eh ano ba kasi? Bakit ba hindi nagawa ng action? Ngayon malalaman natin. Ano ba tong connection nito Bakit itong person mo gusto nang mag-reach out? Baka gusto nang umutang. Ready mo na. <laughs> ready mo na ang iyong salapi. Anytime itong person na ito mag Uy, pa mag-message. Uy, pautang. <laughs> eh, pero anyway, yung iba naman walang kinalaman sa pera. Gusto nyo lang mag-reach out mga musta, ganyan. Ah, anong meron sa connection na ito? Bakit gusto mag-reach out ng person mo? We do our wedding Tapos Getting to know each other Kukuha pa ako isa Yung iba sa inyo Focus mo is yung pera mo Ay, kaya pala Nagkakaroon ng separation Dito sa person na ito At sa'yo We do our separation Bottom of the deck So may pagkakalayo Long distance Para doon sa iba ay, yung iba wala talagang komunikasyon. Tapos, with the getting to know each other, I feel like for some of you, hindi lang isang person ang kakonek mo. Mm. ng din ang taon. Dahil ikaw, ang dami mong kakonek dito. With the getting to know each other, pwede may mga call-flirt ka, ka pang iba or may, mga uh, or may mga kakonek ka pang iba. Oh. Harot to the highest level. at tapos yung person mo, with we our wedding, either pwedeng may marriage na involved, uh, oh, dito sa connection na ito at nakikita natin with the very soon talaga -decision na yung person mo eh and by the way, ikaw naman regarding sa decision mo, nakikita natin na you have to uh, think about it a hundred times bago ka sumugal okay? may nakikita akong pagsugal sa'yo pero hundred times mo pag-isipan eh lalo na kung may mga humihindi sa mga desisyon na yan, ka kaibigan, mga ganyan, kamag-anak, or mga, mga maritis ng buhay mo, na sabi, uy, okay, dyan na, huwag yan, bad yan, huwag kang gaganoan yan, huwag kang susugol dyan, yung iba sa inyo may kinalaman sa investment, paglalabas ng pera, tapos yung mga may humihindi sa yon, na sabi, wow, hindi magiging maganda sa iyan. It's a sign. Okay? Hundred times mo pag-isipan. Regarding naman sa plano na no, wala namang kinalaman sa pag invest mo ng pera sa ibang tao, okay lang yan. It's a good time. Ay, it's a good thing. Okay lang yan. Uh, wait lang, no. Uhawa oh, ko, ino mo kang tubig. No, may basong may istro na yellow. Mm. Ang sarap. Tubig na malinam-nam. Uh, uh, pang mahirap yung istro ko, kaya hindi ko ma-flex. <laughs> anyway. Ano mangyayari sa future nyo ngayon itong person mo? Ngayon, gusto niya na mag-reach out. Tapos, ikaw naman... Uh, I don't feel like gusto mag-reach out. Wala sa, wala sa person mo ang focus mo eh. Wala sa person mo ang focus mo. Ano mangyayari in the near future between the two of you? daming messages pero... Uh, I feel like ito yung message sa do have Wagner 10 of Wands, Aries Leo, Sagittarius Energy, The Seven of Cups, mm -mm. The Star, ayan. Major Arcana, ayan. O, Ten of Cups is here. Another water sign, fire sign with the a Knight of Wands and the earth sign with the King of Pentacles. Kukuha pa ako ng dalawa. Ayun. Hindi ko kukunin ito. Ito, nakuha ko yung energy dito. We do have here the Eight of Swords, the Queen of Cups, and then the Hierophant. Ayan. Major Arcana Hierophant, Toros Virgo Capricorn, with the uh, King of Pentacles. Ay, in fairness. May nakikita akong paglilipat in the near future. O. Uh, paglilipat ng bahay. Kung hindi man, ikaw pwedeng yung kapitbahay nyo. Hindi, <laughs> anyway, oo, pwedeng ikaw ay makatulong dito sa mga taong naglilipat na I can see someone here na uh, uh, may paglilipat ng bahay. Ayan, magandang sinyalis yan kung ikaw ay nag-aahente or ano ha. Kasi maganda ang sinasabi dito, possible na ikaw ay makapagpaupa, may may, may may mga kliyente dito. More on money. Pero pwede rin ikaw ito na nagpaplano maglipat ng bahay in the near future and pwede mangyari yan. Uh, pagdating sa person mo with the seven of cups, alam mo nagdadalawang isip pa itong hinayupak na ito. Eh. Magchat-chat ba ako? magme Mag-message ba ako? Tatawag ba ako? Magta-text ba ako? Pero na nakikita natin sa person. Hindi niya alam, te. Kasi una sa lahat, ano na sasabihin niya? Alam mo mga musta na lang siya, parang naglaho siya, di ba? Tapos bigla na lang siya mga ngamusta. Ano na? May tumatawag, wait lang. Okay, nagbabalik. Ano ba yan? Lakas makaurat nun. Tumatawag na yon busy busy dito eh. Anyway, okay, ito na. Balik tayo dito sa person mo. Magdadala mong isip siya. Kung tatawag ba siya, o siya ng movement. O ikaw naman, pero wala kang pakialam. Kasi with the higher plan the star, focus, focus ka doon sa future mo sa gusto mo mangyari sa buhay mo. Ang taray naman kasi na person mo, pa padala dalawang isip pa. Kung tatawag siya, tumawag siya. Hindi dalaw dalawang isip pa. Ano to? Parang tangalong. Oh. O, oh, di pwede Mickey lang yung person mo nakikita natin with the uh, Knight of Wands. Hindi siya nagmamadali. Lalo na ngayon. <laughs> February. baka <laughs> mamaya pag nagmadali siya, baka bigla mong hinga ng regalo. <laughs> diba? Pag, palalagpasin niyo muna yung February. Ang <laughs> lakas mong urot ng person mo, diba? Well, anyway, well, anyway nakikita natin In the near future, ay, pwede nga iba dito may family na involved with in the Ten of Cups. Oh. Kaya yung person mo hindi nagiging open with the aid of swords. Hindi, hindi natin nakikitang uh, nagiging open yung person mo pagdating sa emotions niya. Tagong-tagot eh. -ta, nasa lungga yung person mo. Hindi lang tagong tago yung person mo pati yung feelings niya. Hmm, visit. Ang sarap, mm, mm, sarap pakuloan itong person mo. Hindi pa ano eh. Hindi pa malambot ang puso niya, matigas ang puso niya. With the Queen of Cups, nakikita eh, natin yung pagbumalang person mo, kaya lang napakatigas. Nakakainis, o, diba? Oh, with the Hierophant, I don't feel like ready ka or gusto mo rin na mamalaman. For now, hindi naman talaga yung person mo yung focus mo, eh. Diba? Yung iba sa inyo, nanonood ka lang na tarot reading, pero wala lang, parang, ang pantok, gano'n. <laughs> hindi pa rin siya update sa ano, sa person mo parang, wala lang, <laughs> dumating ba siya o hindi, mahala ka sa buhay mo. That's your energy in the near future. Tapos with the King of Pentacles, pinapanood ka nitong person na ito. Lalo na kung ikaw ito na medyo may pagkakomedyante ka, may pagka ano ka, yung parang joker, gano'n. Hindi lang sa mukha, ah? Oh? <laughs> Basta may pagka joker ka, pinapanood ka nitong person na ito. I don't know why. Artista ka ba? Hmm, mm, may pagpapanood. But anyway. Yeah. Alamin pa natin. Anong magiging future action ng person mo? Oh, with the hanged man. Ayan, maghihintay. Kakainisin person. So, hindi siya, hindi siya uh, siguradong mag-communicate siya or hindi. Basta naghihintay siya. Anong hinihintay niya? Dilubyo? Dilubyo? Ay, Diyos me, itong person na ito. Matagal-tagal pa ang magugunaw ang mundo. Pero gunaw na gunaw na ang puso mo sa kanya. Ayaw pa rin magparamdam. But anyway, huwag natin pilitin yung person mo. Maaring hindi pa siya ready. di ba? Hindi ka naman, riding ready ka. Kaya sa nakikita natin, kasi wala kang pakialam sa kanya, dumating man siya, or hindi, wala kang pakialam. Wapak hells. Diba? Anyway. Thank you for watching. I love you all and the little babush.